Magandang araw sa inyo, Ma'am Aurora. And this is my presentation about I Belong to the Soul. Pagkilala sa aking bandang napili ay ito ay isang sikat na indie pop rock band na I Belong to the Soul in one of those bands in the Philippines that gained wide following the country's music scene, formed by Irene Argy Guerrero as a solo pop project back in 2014. The band has become a five-man STEM band since 2018, which includes adding Simon Teresa and Lady Gaga to the guitars, Christoph Medina to the bass, and Paulo Owiong to the drums. Sa kanilang musika ay takbo ng higit sa 300 milyong stream sa Spotify na may average na 1.2 million buwan ang tagapakinig sa tunog ng sa tunog ng album to the Zoo na inilarawan bilang isang isang folk, indie rock, and pop rock na humuhugot ng inspirasyon mula sa mga artista tulad nina Damien Rice, Tito Denson, and Dashboard Confessional. Although not purely traditional, the music of I Belong to the Zoo always somehow contains Filipino elements. Many more of his melody compositions and lyrics now take their cue from those specific themes. It truly is in this respect that IBLTZ makes their work quite so readily understood and assessed within the more broader local public. Halimbawa, yung kanilang kantang Sana ay nagtatampok ng isang malungkot na melodiya at lyrics na nagpapahayag ng isang pakiramdam ng pananabik at pag-asa, mga karaniwang tema sa musikang folk ng Pilipino. Dito naman tayo sa tumatalakay sa LGBTQ. Habang hindi pa ang habang hindi pa tinatalakay ang mga isyu ng LGBTQs, ang musika ng AI Belong to the Zoo ay nagtataguyod ng pagtanggap sa sarili at individualidad. Ang kanilang kantang Kapit ay naghihikayat sa mga tagapakinig na yakapin ang kanilang mga kahinaan at lumaban para sa kanilang mga pangarap na maaaring bigyang kahulugan bilang isang mensahe ng suporta para sa komunidad ng LGBTQ. Pumupuwestiyon sa pagkalalaki. Ang musika ng I Belong to the Zoo ay nagtatanong sa mga tradisyonal na konsepto ng pagkalalaki sa pamamagitan ng paglalarawan ng kahinaan at emosyonal na lalim. Ang kanilang kantang paumanin ay tumatalakay sa mga tema ng pagsisisi at kapatawaran na nagpapakita ng isang mas sensitibo at mapanindim na panig ng pagkalalaki. Pumupuna sa kaganapan sa lipunan. Ang musika ni I Belong to the Zoo ay minsan ay sumasalamin ng mga isyu sa lipunan. Ang kanilang kanta na Balang Araw ay nagpapakita ng mga komplikasyon ng mga paniniwala sa lipunan at paggusto sa personal na kaligayahan na nagpapahiwatig ng mga pakikibaka na kinakaharap ng mga indibidwal sa lipunan na nakikipagpunyagi sa mga hindi pantay-pantay sa lipunan. Feminista. Ang musika ng Album to the Soul ay madalas na nagtataguyod ng pagkakapantay-pantay ng kasarian at nagtatanong sa mga tradisyonal na tungkulin ng kasarian. Ang kanilang kantang Oras ay tumatalakay sa mga tema ng pagpapalakas ng babae at kahalagahan ng pagmamahal sa sarili na naghihikayat na sa mga kababaihan na makawala sa mga paghihigpit ng lipunan at ituloy ang kanilang mga pangarap. Conclusion. Ang I Belong to the Zoo ay nagtatag sa kanilang sarili bilang isang mahalagang puwersa sa eksena ng musika sa Pilipinas. Ang kanilang musika na inailalarawan sa pamamagitang emosyonal na lalim, mapanindim na lyrics, at timpla ng pop, indie rock, at pop rock na impluwensya
ay tumutugon ng malalim sa isang henerasyon ng mga Pilipino na naghahanap ng koneksyon at kahulugan sa pamamagitan ng musika. Habang hindi direktang tinatalakay ang lahat ng mga tema na nabanggit sa choir na gumagamit, ang kanilang musika ay madalas na nagtataguyod ng pagsasama-sama at pagtanggap at pagpapahayag ng sarili na sumasalamin sa isang mas malawak na pag-unawa sa lipunan ng Pilipinas at mga komplikado nito. And that's all. Thank you po.